Yan. Yung LMB palaging nasa 5 o'clock. Kung titingnan. Yan mga idol. Yan lang. So yun mga idol, meron naman tayong installan satellite. Dito sa Antibilma. Nagpapa-install. Ito mga idol na ano niya. Dito. May symbol na. Divided. Satellite. So tara. Ilalagay na natin yung dish. Pipe. A few moments later. Mga idol, gabi na tayo. Gabi na tayo. Pero ulog lang. Yan mga idol. Nalagay ko na yung dito. Basta yung basto nito mga idol. Nilagay ko na yan mga idol. Magsisilbing brace para masalang tumibay. So, ganyan lang mga idol oh. Yan. Tibay na yan. Dalawang brace. Ganyan mga idol pag naglalagay. Para mas matibay. Ganyan lang mga idol pag lagay. Mga ito sa paglagay ah. Idol, ganyan lang sa paglagay. Yan. Sa pagkuha ng signal mga idol. Ay, wala pa ng butang ho. Hindi pa nalagay yung dalawang thread. Lagay muna natin. So mga idol, sa pagkuha ng signal nito, ang satellite ay 210 degrees yung harap, southwest. Tsaka sa pagkuha ng tsaka yung LMB palaging nasa 5 o'clock kung titingnan. Yan mga idol. Yan lang para madali makuha ng signal. Din sa pagkuha ng signal ay itatapat lang natin sa 90 tsaka higpitan, tapos iikotin natin pagkuha ng signal yung plato. Ganun lang kadali mga idol. Kunang ko muna signal straight. Mino system user setup. Channel manager, user setup, system, satellite setup 00. Ora ako na dito anuhan. So yan mga idol, kitang kita yung TV. So dito ko nilagay para makita ko agad yung strength at quality. Yan.
So yan, goods na mga idol. Yun, 70 lang ang sagad, 100% tsaka 70 yung quality. Ganyan mga idol, oh. Yan, 70 lang yung quality, sagad na. Pinipilit ko ng pinipilit, 70 lang talagang sagad. Goods na. Exit natin. Bago na. I-scan lang natin kay bagon. Bagon install. Bukas ano lang natin. Scan. Scan. Yan, scan. Pero nulod sila na ito mo. Sabi niya 5 months 5 daw. months man silang load. Napre. Pre, Tama yun. May tutorial ako sa ano, YouTube. Ang May tutorial sa YouTube. Pero good man siya pag bagon install, gina-scan para makuha na channel. Ada scan. Okay na. 67 TV and 11 radio. Good sana, okay. Tanto daw kung may pre. Uy, gua. Gua. Main naman kita sa PB. Barak-baka naman ito sagad. basketball. Goods na. Martes. Ambot lang, ano gulo Martes. Goods na. Goods na. Cool. Tutorial kagali. Tutorial ako sa YouTube. Ayun mga idol, goods na. 2,000 years later. So yun mga idol, dito ako nag-install. Goods na, paldo. Christmas na. Manghod na presidente.